Hi guys! Welcome back sa Recording Garage! Andito naman ako ngayon para gumawa na naman ng isang tutorial video. So sa aking mga past tutorial video, tinuro ko kung paano mag-setup ng XLR microphone papunta sa inyong laptop. Ito, nakasetup na siya. At nang ituturo ko naman sa inyo ngayon ay kung paano magsimulang mag-record sa inyong laptop. So magde-demo ako sa MacBook Pro at sa Windows laptop. Okay, so una sa lahat, make sure na nakasetup na ang inyong XLR microphone. So ang ginagamit ko ngayong setup is ang RG700 na silver. Ito yung complete package. Mayroon siyang phantom power. Yan, naka-on siya ngayon. May USB sound card and naka-connect siya sa laptop. Kung hindi nyo pa alam paano ito i-set up, check lang sa description below. Nakalink yung tutorial ko kung paano siya i-set. Ipagtagpi-tagpi. Tapos i-connect sa laptop. Okay, so sa unang demonstration, ang gagamitin natin ay MacBook Pro. Okay guys, so ituturo ko na kung paano tayo mag-start mag-record sa MacBook Pro. So, kailangan muna natin ma-make sure ang dalawang bagay. So, una, dapat naka-connect ang condenser microphone sa ating laptop. Next is dapat naka-set as microphone yung condenser natin. So, paano natin yung ma-check? Punta tayo sa System Preferences. Go to Sound. And then make sure na under dito sa Input tab, naka-click or naka-select si USB audio device. So, this represents our condenser microphone. You can control yung gain niya dito. Gusto nyo pahinaan or palakasin. Also, make sure sa output naman natin, ang naka-select is yung default. Huwag natin na-set as speaker si audio device since hindi naman siya speaker. So, yun. Naka-set as microphone na siya. Next is, pwede na tayo mag-record using our recording software. So, dito tayo ngayon sa Audacity. Pwede nyo to i-download online. Search nyo lang po sa Google, Audacity, free download. Or, ilalagay ko yung link sa description. Okay. So, bago tayo mag-record, i-sure muna natin na nakaset as microphone din siya sa Audacity. So, ito yung titignan nyo. Microphone icon sa katabi niya. Dito dapat nakaselect si USB audio device. At sa output naman, built-in output. So, if hindi nyo makita sa options nyo, yung USB audio device, what you can try is dito sa taas, meron ditong menu. Go to transport and select rescan audio devices. So, ang ginagawa nito ay nire-refresh niya itong mga selected devices na pwedeng pagpilian or mga options. So, yun. Set na sila lahat. Pwede na tayo mag-try mag-record. So, press record lang. Hi guys! Welcome back sa Recording Garage. Ito ay sample recording lamang. So, yun. Nakapag-try na tayo mag-record sa MacBook Pro. Sobrang dali lang. Pakinggan lang natin. Hi guys! Welcome back sa Recording Garage. Ito ay sample recording lamang. Yun. Suwabe. Okay, ngayon, pwede na nating itry sa Windows PC. Moving on! Okay guys, ngayon nandito naman tayo sa Windows. Pasensya na, umina yung boses ko dahil nag-teleport ako sa office. So yun. So first things first, kailangan natin din dito i-check if nakaset as microphone yung condenser. So like kanina, nakakonect na rin yung microphone dito sa laptop. So ang kailangan natin gawin ay pumunta sa control panel. Control panel. Tapos, punta tayo sa sounds. Hardware and sound. Sound. Then, dito sa recording, you have to make sure na nakaselect as microphone itong USB audio device. And then, sa playback naman, kailangan nakaset as default itong speaker. Make sure na hindi nakaset as speaker yung audio device dahil wala kayong maririnig na sound. There. So, ngayon nakaset as microphone na itong USB audio device natin. Ito mismo yung ginagamit natin ngayon. So, just select OK. Okay, there you go. So, yun, nakakonect na siya. Ang gagamitin kong software for this
demo sa Windows is yung plain video voice recorder lang. So yun, pwede kayong mag-record dito. Hello, mic check, mic check, mic check. So yun, natutunan nyo na ngayon na kung paano mag-record. MacBook Pro man or Windows. Ang ginamit lang natin ngayon is Audacity Audio Recorder. Pero madami pa kayong pwedeng i-explore na software sa internet. Pwede nyo yung mahanap sa pamamagitan ng Google. Yung type nyo lang. Best recording software, Windows or MacBook. So yun ah. Sana madami kayo natutunan today. At sana makapagsimula na kayong mag-record sa inyong mga laptop or sa PC. So kung may suggestions man kayo kung anong magandang tutorial na gawin namin next, comment nyo lang sa baba at susubukan namin gawin sa future. Yun lang. Thank you guys!